Hi mga kamamshies! Hi mga kananay! For today's video, samahan niyo po kami ni Miracle mag-unbox ng kanyang first quarter Kinder BC Box. Hello! I'm going to BC. Kitang-kita niyo naman kay Miracle kung gaano ho siya ka-excited sa kanyang Kinder BC Box. Tignan niyo nga tong anak ko at talagang meron pa siyang pa-suspense effect. Sobrang tuwang-tuwa talaga siya mga kamamshies. So ngayon, ipapakita namin ang laman ng kanyang BC Box. Ito ang kanyang practical skill set. Meron siyang free t-shirt uniform. Meron siyang color pen. Meron din siyang whiteboard. Merong watercolor. Merong popsicle sticks. At syempre, merong crayons. Meron ding clay dough. Yan. Merong apron. At merong placemat. Meron ding pouch para sa mga magtuturo or magti-teacher sa bata. So, kompleto na rin po yung set na yan na nasa loob. So, ito po yung kanilang first day kit. Yan, meron kaming katingko mga kamamshies. Special event packet. Ito ang kanilang activity for week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, week 6, and week 7. Teacher Malcolm! Let's work, BCP's classmates! Kindergarten! Learninghive! Here has such! Let's go to school, homeschool! Here's my bahay, so homeschool! So, ayan mga kamamshies, nakita nyo na po yung mga materials na gagamitin namin para sa aming first quarter. And yes, provided po yan ng BCB's Learninghive. Meron din po kaming teacher's guide na ginagamit, kaya naman talagang magtuturo na lang talaga tayo sa ating mga anak dahil kompleto na. So, kung gusto nyo rin po mag-check or mag-inquire sa kanila, ilalagay ko po ang kanilang details sa aking description box or sa aking comment section.